Siya, may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kapiling niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lindsay's Secret File. Si Lindsay na lumaki sa hirap, kaya naman nagsumikap sa buhay, makatapos ng pag-aaral. Pero during the time na nag-aaral pa siya, meron siya nakilalang isang lalaki sa kanyang student organization. At etong lalaking ngang ito ay si Jake na nagpakilala sa kanyang mga magulang. Noong una hindi ito gusto na kung po pwede, steady lang muna. Pagtapusin nyo muna ng pag-aaral yung isa't isa para maging okay kayo in the future. Parang ganun yung peg ng tatay, pinagsabihan ng ganun eh. So, buti na lang hindi sumuko itong si Jake na ligawan nitong si Lindsay, ligawan yung pamilya, patunayan na mahal talaga niya at hindi niya lolokohin etong anak nila. Kasi kapag basketball player din kasi yung datingan, tapos siguro pogi, ganyan, matangkad. Ang impression mo talaga sa mga ganong tao, manloloko eh. Well, sa experience ko, I think. Oh! Ay, charot lang with the rot. Di naman lahat. To naman. Nagjo-joke lang ako kanina nung sinabi ko yon. So anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin to na na-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and viral reactions. Unahin muna natin ang ating very special guest. Grabe to very special guest all the way from Tacloban. 'Di ba? Pumunta dito sa Love Radio para lang mag-share ng comment niya kasi ayaw niya na binabasa ko lang yung comment niya sa Facebook Messenger ni Rocky Terra. As in, pumunta siya dito para mag-comment ng live sa booth ng Love Radio. Ganon katindi. Ito po yung editor ng SF ng Rocky's Secret Files na nag-part 2. Simula na nagpanggabi po yung Rocky Terra's Secret Files. Si Doc Yorje. Doc Yorje, hello. Hello, magandang gabi sa mga kabisyo natin na nakikinig sa Love Radio. Sa mga nakatutok sa Facebook Live, sa YouTube, sa TikTok. O, diba? Sa mga nakatutok po sa TikTok o sa Facebook o kung ano man yung merong mukha namin, kita nyo naman, di ba, na mukhang matalino talaga si Doc Yorje. Kumbaga yung wisdom na meron siya. Napakinggan nyo din yung boses niya, di ba? Yung texture ng voice niya, parang alam mo na may wisdom, alam mo na sagana sa experience, sagana sa talino. Kaya nga, ito yung kinuha namin sa Love Radio eh. Okay, sige, Doc Yorje, anong masasabi mo dito sa Secret Files Center? Unang magandang gabi kay Lindsay at saka kay Jake. Pag ganitong mga kwento, usually wala akong masyadong matinding comment. Kasi nakikita mo naman yung sender matinong kausap, tsaka alam nila yung ginagawa nila sa buhay. So, masasabi ko na lang siguro is keep it up and gawin nyo lang yung tama, huwag kayong lilihis ng landas. Lagi kayo magtiwala sa Panginoon. Yung last part ng kwento, yun na yun eh. Yun yung binabaon yung lessons eh. Yun na yun eh. So, tuloy nyo lang yan. Manage nyo yung negosyo nyo, yung mga career nyo, alagaan nyo kasi mga professionals kayo. Alagaan nyo rin yung magiging baby nyo kasi 'di ba buntis daw si Lindsay. So, I'm wishing her a good pregnancy and a good life para sa kanila ni Jake. Yan, thank you. Shout out muna sa asawa ko si Ayen Montejo and sa dalawa kong kids na si Yuno and si Yuan, sa family ko. Yan, good evening sa lahat. Ayun. Thank you so much, Doc Yorje, ha? Thank you din. O, diba? Walang matinding comment si Doc Yorje. Kasi nga, napansin niya dun sa SF Center natin na matino naman yung pag-iisip, diba? Sa mga hindi lang talaga matino yung pag-iisip, nagko-comment si Doc Yorje ng mga masasakit na salita, eh. Atensya na. Minsan lang. Thanks, Doc Yorje. O, ito naman sabi ni Carl Padillo. Nakaka-inspire ang story ni letter sender ngayon. Isa lang yan sa patunay na may tamang panahon para sa pag-ibig. Hindi kailangan magmadali. Ika nga nila sa bawat kaldero,
May nakalaang takip. Kung para sa iyo ang taong mahal mo, ibibigay ito sa iyo ng Panginoon. Pa-shoutout po ang buong Philippine Christian University na nagsiselebrate ng 78th founding anniversary. God bless po and more power. Uy, congratulations sa Philippine Christian University. Gusto ko yung sinabi dito ni Carpadillo. Bawat kaldero may nakalaang takip. Kaya lang yung nanay mo kung ano-anong takip nilalagay dun sa kaldero. Di ba? Pansin nyo yun. Kung ano-ano na lang no? Ito naman sabi ni Darwin Rosal. May isa akong napansin sa kwento ni Lindsay. Yung tanong nung tatay ni Jake about sa pagiging basketball player niya. For me, as a man, nakaka-offend sa akin ha. Yung babaero, ang isang basketball player. Kasi una pa lang silang magkakilala ng parents ni Lindsay at ni Jake. Opinion ko lang naman yun. Dapat hindi ganun ang bungad sa first meeting nila. Pero nevertheless, positive naman yung naging ending nilang dalawa. So congrats sa kanilang dalawa. Sige, pagsabihan natin yung tatay nito ni Lindsay ha. Nasa ka ba tay? Tay! Next time dun sa mga magiging jowa ng apo mo dun na pala sa love life ng apo pakilamero. Pero ako, depende kasi talaga siya sa parenting style May mga tao talaga na hindi makakapagpigil at hindi makakapagpili ng mga salitang bibitawan. Kung ano yung nasa isip nila, kung ano yung nandun sa puso nila, yun yung sasabihin nila. And especially sa mga tatay na stricto at ang iniisip lang na naman nila ay kapakanan ng mga anak nila, then talagang, kumbaga, wala man siyang hawak na baril, pero yung bibig niya, yung salitang lalabas sa bibig niya, para ka ng binubulsay. Diba? Para ka ng tinatamaan ng bala. Kasi nga, binibigyan ka ng babala. And at the same time, it's a challenge for you. And it's how you take it. Paano mo gagawa ng paraan? At paano mo papatunayan kung hindi tama yung sinasabi ng magulang nung taong mahal mo. So, hindi mo makokontrol yung sasabihin ng mga magulang ng liligawan mo. Ang makokontrol mo kung paano ka aakto pagkatapos nun. Ito naman sabi ni JP Babasa. Uy, ganun talaga ang mga magulang. Pinoprotektahan lang ang anak para sa future ng anak nila. Which is actually common naman sa mga parents. At yung advice na maghintay muna na makapagtapos ng pag-aaral. Credits din sa guy na ipinagpatuloy niya ang paliligaw hanggang sa naging sila at hanggang sa naging mag-asawa na sila. Sabi nga, put God on the center of your relationship at kahit saan, God is good. Yun lamang po, happy naman sila hanggang sa huli. Sana all na lang. Pag basketball player, marami agad naging babae. Galing ni tatay. Yun lang po ma'am, happy Monday. Uy depende pa rin kasi may mga ibang basketball player. Hindi naman talaga nagkakaroon ng mga babae, iba't ibang babae. May one man, woman pa rin naman. Oo, manalig ka. Yung mga basketball player na coach na ngayon. Pero yung mga naglalaro pa, parang, depende. Tanongin nyo kasi ako. Okay, saan nyo ba gusto? Yung mga nanggaling sa sa mga universities, yung galing sa PBA, o gusto nyong galing sa MPBA? Ano ba? Mapapatunayan ko sa inyo na hindi naman lahat talaga ng basketball player manloloko. Depende pa rin yan sa tao. Hello po, Kai. JR Legaspi. Nako, DJ Rocky, kung grab driver si Jake, hindi na siya tatanungin ng ganun ng tatay ni Lindsay kasi basta driver, sweet lover. Ay, hindi rin naman makabuhat ng bangko ng mga grab drivers natin na to. Big shoutout sa Batang Kongre grab driver, lalong-lalo na kay Tito Lloyd Havelia. And Andre Razon hanggang ngayon naghihintay pa rin ma-activate sa Grab. Inip na raw po sila. And pabati po kay Choi Tan na bagong balik sa biyahe. Litong-lito sa bagong features ng apps ni Grab. Magpa-enlighten kasi kayo kay Grab. Tsaka kailangan din talaga sumasabay kayo sa mga updates ng teknolohiya, 'di ba? Baka mamaya yung alam pa kasi nito ni Choi Tan yung mga dati pa, 3310 ganun.
Charot with Harot. Ito yung dami pa nag-comment sa ating secret file for tonight. Ang masasabi ko lang dito, congratulations first and foremost sa inyo, Lindsay, and to your husband, Jake. Kaka-inspire at the same time, ang sarap sa feeling na makapagbasa na ng ganitong klaseng secret file. Kahit marami akong pautal-utal pagkakamali dun sa pagbabasa ng secret file ko hindi pa rin matatawaran yung quality ng kwentong naibahagi natin ngayon at yung inspiration na pwede natin makuha dun sa secret file na naikwento ko kanina. So thank you for trusting this program para maibahagi sa lahat na hindi po lahat ng basketball player ay manloloko. Ang pagiging manloloko po o pagiging babaero ng isang tao ay hindi pwedeng ibase dahil sa kanyang trabaho o dahil sa larangang ginagalawan niya o sa environment na meron siya o lahat naman tayo posibleng magloko, 'di ba? Pero nasa sa tao pa rin po 'yan kung siya ay magloloko o hindi. Tsaka madadama mo naman yun kapag yung isang tao, feeling mo may kapasidad manloko, kapag yung history niya ganun na. Tapos wala siyang ginawa para magkaroon siya ng character development. Oo, kumbaga kung dati graduate na siya sa pagiging babaero, sabi niya, baka nagma-masters na yan, di ba? So, kailangan din malaman mo. Tsaka mararamdaman mo yun. Oo, na pag ikaw lang, ganyan. Tsaka yung efforts na ibinigay ni Jake, pinaramdam ni Jake, pinakita ni Jake kay Lindsay, and extended ito sa buong pamilya niya. Ay, tapos sa community pa. Diba? Ang lupit nung ganun. Meron pa bang kakambal tong si Jake na ganun din yung pagkatao? Kasi again, wala yan sa trabaho. Wala yan sa lugar na ginagalawan mo. Nasa pagkatao yan ng tao. It's the character that is really important. Kapag hahanap ka ng taong makakasama mo habang buhay. And good thing na natagpuan yan ng ating secret file sender. Naging factor lang din na na-challenge ito sigurong si Jake dun sa sinabi ng tatay niya. Oo. And yung mga tatay na ganun, yung nanay na medyo tumahimik lang, nagpapasensya lang kapag may mga masasakit na sasabi yung tatay. Ako, perfect balance para sa akin yung ganun. Perfect balance yun ng parenting. Kasi hindi pwedeng dalawa kayo maigpit Hindi pa ako magulang I mean, hindi pa po ako nanay o hindi pa po ako tatay. Medyo meron pa naman akong pagkababae dito sa akin. So, I may not be the best person to say this or tell this to you. Pero being a child and being a daughter na lumaki sa isang pamilya, sa pagpapalaki ng mga magulang ko na merong mahigpit at merong maluwag, yung nanay ko maluwag na. Iba palang luwag yun. Hindi, yung nanay ko, medyo lumuwag na siya. Pero nung time na yun, balanse lang sila Kumbaga kapag tatay ko, yung humihigpit, nanay ko naman yung lumuluwag. Tapos pag nanay ko yung humihigpit, tatay ko naman yung lumuluwag. Eto lagi ko to nakukwento every time na merong mga ganitong klaseng story akong nababasa Or parang pag may mga magulang na pinag-uusapan yung parenting style nila. Eto po, true to life story ni DJ Raquetera. There was a time na ako, 18 years old, umaattend ako ng mga debut. Nabibigyan ako ng imbitasyon umattend ng debut. Pero alam nyo, sa pag-attend ko ng debut, yung tatay ko, nandun lang either sa labas ng mismong venue hall nagyoyosi or minsan nasa loob nakatayo para tingnan lang ako kung pumaparte ako, nag-iinom ako o may lalapit sa akin. Hindi ko sure. Pero laging may chaperone ako kapag meron akong a-attendan na debut. At ang matindi pa doon, yung nanay ko, gusto niya, paglabas ko ng bahay, kasama ko na yung tatay ko. Bodyguard nga Ganon yung peg. So, sabi kasi nila, ikaw, oo, mag-iingat ka, may tiwala kami sa'yo. Pero, yung ibang mga tao na nakapaligid sa'yo, hindi naman namin mapagkakatiwalaan.
kung sakaling may mangyari sa'yo na masama, hindi na namin may babalik yung oras na yun. At least hindi sila nagkulang sa pagpoprotekta sa'yo. And that is the role of a parent. Hindi para tanggalan ka ng kalayaan sa buhay mo. You'll eventually enjoy the freedom that you will have in the right time. May tamang pagkakataon. So, wag niyo pong madaliin yung pagkakataon para sa inyo, yung panahon sa inyo. Kasi ang nangyayari ngayon, minamadali ng mga bata yung panahon para sa kanila. So, etong era na to, I'm proud to say na nagtapos ako ng pag-aaral na never pa ako nagka-jowa. Pero at some point, di rin ako proud doon. Alam mo kung bakit? Kasi nga sabi ko nga, sana lumandi dati kahit magka-crush lang. Kahit magka-puppy love man lang dati para hindi ako na-eng-eng nung unang relasyon ko. Pero may pros, may cons. Pero alam mo yun, ginamit ko yung oras na yun, yung panahon na yun, para makapag-aral ako. So, hindi ko siya minadali. And when the time came na, okay, nakatapos na ako ng pag-aaral, kumikita na ako ng sarili kong pera, that was a time na nagpaligaw naman ako sa iba. So, kung paano i-handle na magulang ko yun, medyo na nabigla sila, pero at least mas legal na. Because nasa tamang age naman na ako, nasa tamang pagkakataon na pwede na ako magpaligaw. And depende na lang yun dun sa taong ipapakilala ko sa kanila. Kung may vibes sila na hindi okay, kung may vibes na okay naman, depende pa rin yun eh. Pero at least, alam nila na nagawa nila yung part nila dun sa parte na nag-guide sila sa'yo, ginaid ka nila during the time na kailangan mo pa ng guidance. And kapag nag-aaral pa ang isang tao, lalo na kung nasa 18 and below pa siya, that means makikinig pa rin siya sa mga magulang niya. And up until now, nakikinig pa rin ako sa mga magulang ko. At kahit tumanda tayo, dapat nakikinig pa rin tayo sa mga magulang natin. And depende na rin sa atin kung i-entertain natin yung sinasabi nilang payo sa atin or guidance nila. Kumbaga, i-decipher mo din whether or not this is applicable to you right now. Pero maganda yung mga sasabihin nila because they already went through a lot of things. At yung kanila, hindi nilang basta-basta experience. That is what you call wisdom. 'Di ba? Yung mas mabigat pa sa mga lessons, wisdom ang tawag doon. Kaya, pro ako sa mga magulang. I mean, pro parents ako kapag sila ay nag-iipit doon sa pagpapalaki sa mga anak nila. Sorry hindi naman po sa sobrang makaluma ako, pero naiintindihan ko yung mga magulang na ganun. And kung magkakaroon din ako ng anak, ganun din ako. Na oo, may pangit na lalabas sa bibig ko. Baka hindi ko mapigilan yung sarili ko. Pero hindi ako magkukulang sa pagprotekta ng anak ko. And that is something that you need to do kapag may anak ka na. And I think, yun din naman yung na-inculcate. Inculcate? What is that? Dun sa ating secret file sender. Kumbaga yung discipline na meron sila, yung roots na meron sila, yung principles na meron sila, yung pundasyon ng kanilang disiplina sa buhay, nandun na eh. So tuloy-tuloy nyo lang yan mga sis, Lindsay and Jake. Feeling ko magiging maganda yung pagsasama ninyo at yung pamilyang meron kayo. As in, super. Kasi masisipag kayo, matatalino kayo, magagaling kayo, eyes on the prize, ganyan. And sabi nga nila, if you make decisions or good decisions, right decisions in your life, then, wala ka masyadong failure. Magkaka-failure ka, ito yung mga unexpected things that's gonna happen to you, pero, yung level o yung possibility, yung porsyento ng failure sa buhay mo or ng parang sakit na mararamdaman ng puso mo, konti lang. Meron pa rin, pero hindi naman sobrang sagad. So, good decision equals to good result. So, alam na this, magdesisyon ka ng tama para magkaroon ka din ng tama. Tamang sitwasyon at pagkakataon. Yan. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Susunod na po ang ating programang Top
secrets. Top secrets, yan po ay para sa mga kabisyo nating merong pinakatatagong sikreto na hindi makapagsulat pero gusto lang makapaglabas ng kanilang bigat na nararamdaman. Okay lang na magsinungaling ka sa iyong pangalan, magsinungaling ka sa iyong lugar, basta huwag ka lang magsisinungaling sa iyong pinakatatagong sikreto. At ako magiging kaibigan mo na handang makinig sa iyo na walang halong panghusga. This is your safe haven. Ito po ang lugar kung saan pwede kang maging pakawala. Oo, ito lang yung programang to. Oo, top secret. Kaya abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocketera and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lindsay's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!